Amaze nga ro, dagiti shout out ka Aruba. Pero kung pwede tayo background music na dita. Kasi, ayan. Hello, good afternoon to Maria Feli Pauling Santos watching from Rome, Italy. Have a blessed Sunday, FDD Kunana. And we also have here Chris Pahar Blas says, wow, I love that song. Ading JM, thanks FDD. And Rudy Lorenzo Coloma says, watching from Abu Dhabi. Nice song. Linda Passion says, hi Kuya June, John Mark watching from Kuwait. Yan, kita abot yung manariman nga nag-request. Ay, ito pa abu, kaya lang nagpartak mo at nga. Taga-Villa Carmen na Linda Pasyon. Juan, taga-Villa Carmen. Taga-Portos. Asawa ni Uncle nga lambot. Pasyon. Kadi? Juan. Oh, yeah. But once again, ipa-block niya po nga at the Facebook Live me. You can view us live. Itay apo Toy Karubayo 40 Duo page. Ayan, kat Ems, Pablo Robillo says his hello from Edmonton. Edmonton, Canada? Madi, no, dawatan ti may isang tao Edmonton. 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 Gandang hapon po, pabati nga po sila Nanay Celia at Tatay Lando nandun sa bahay. Pero kasi ko yung gapo tayo eten kagyaman ako Kuya Smith, simpleng magmahal. Simple pero wild. Kuya, pero po yung kahit maputi ng buhok, kansyon ni Kuya John kini Lolo Gusteng. Ay, ano ma? Sige. Kung tayo ay matanda na, sana hindi tayo magbagaw. Ay. Kasanong araw nga madagbago na, nakaumo na kiti pag-isaangak, nakakaldero dito yan. Pananan. 18:30. Magusting! May kangarot kumansyon. In-request sa iti. Urayon no, napurawan ti buok na Tagalog version. Ay, medyo nakapsuna no Tagalog. Pilito. Bali sinatagkanta. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, Paspasabitan ng sabog baraw. pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Manong dyan kablao man aming at taga-Baluarte ito'y Purok 5 ito'y nagkablao Joel Dacomo. Naman nag-request ni So Joji. Joji, Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig
maputi na ang buhok ko. Basyo Jojim ya. At dati so Joji nga DJ mo apo kasaran na bati. Okay, our time now is 2:34 in the afternoon and you're still with the Four Decade Duo with our program Atake Manan. Dito lang apo 97.7 Sweet Radio Santiago City. Apo dito man. Kat ulitin nga pagyamanan apo iti iumay itadaray kan isasang bahay ti karupa tayo nga ni Presi Lucero. Dito istasyon ito tayo nga nangitulot apo tiya agkakaimas nga meriendami. Thank you very much ating Presi Lucero. Kanda ti kadwana. Sige man, tatano matandaan ang tinaga na ti kadwana tatay. Awanon. Awanon. Masapul mo niti minum iti agas. Amubot basi. Lumakay kan. Okay. Kakabkabaw kumutin si Kabay. Once again, ating Presi Lucero of Mini Market Santiago City, thank you very much. Si Inka pananglagip mo kada kami amumot nakita mati ka sa dito nga medyo narigat iti agsasarita agsasaukat. Ayan kat apengit di ka sumilid the camera niyo kinaka Facebook live ta. Good afternoon, Rose Miliare, watching from Kuwait. God bless you and hello kanyayo aming taga La Paz and Dadanglas Abra Kunana. Ruby Labanyego Banyaga says here, pabati naman po sa Banyaga and Labanyego family from Bugalion proper. Ramon Isabela, ganda po ng kanta Kunana. And SM Eba Asem request ko nga po yung hanggang by Wency Cornejo, kantahin ni John Mark. Thanks po. Ano ba ni John Mark? Ako po na John Mark na daw. Ay, manaw apo ni John Mark niya apo ko silo ti kadwa dito ta. Sige, ano kayo kanta na ita? Patay, anon apo pang asim ta mukhang kanta na apo stilaw. Kasi ano dinurugi na na ita? Ay, kaya mong kanta padasim man. Ilang ulit mo nang itinatanong sa akin kung hanggang saan. Apay sa bali sabot na kunsbaw. Sa bali sa balin sa Gustilaw style. Gustilaw so ti kadwa kiti ka awang ni John Mark. Sige. Ilang ulit mo nang itinatanong sa akin kung hanggang saan. So nanos ama Gustilo ano makaungat si Mary pwede na may isang kwarta tayo no attorney Hansamanta Lopez. Nagpinta sa titi mo. Pumano kan apo ama tayo ba? Jan Mark bakit ya? Jan Mark? Anak ko Jan Mark may kaman dito. Makan. Pagkakam kete. Awan ni Jan Mark. Aji tagapagyo tata si Mang pa ni ko ni anak na to ay di kwarog may katiman na anak ka. Ayan naimbagal mo apo kwarog. Naimbag mga malamiyaw kakapsat. Kumusta mo aji bagyo tata pa nagbenga? Ay ket permi anag lami ayos. Aji pa nagbenga ti kumusta ka nga di weather amo mga nalamis ti bagyo. Kumusta? Napintas mat ti pa nagbibi benga. Baka sa balit yung may bagat. Panagbibingat. Suray. Panagbibinga. Festival. Anyway, baka no kayo mga kantaan dito ay kanta ang request na kini Amak o mo ni Amak nga ron. Si kayo ano kaya yaw? Padasa mga kantaan. One. Sige. Kistingan tayo. Kita man tatati lalay mo si ka nga anaga mo ulit tayo nalipat akon. Pa magkabo mo dahil yung manong ka. Anaga mo. Ni Kwaraw. Kwaraw. Kumusta ang kantaan dito? Kata ibaba man tipis. Okay. Gagayam kakakabsat. Ni Kwaraw o dito istasyon. Dahil titi komentar. Ilang ulit mo nang itinatanong sa akin. Ay, madinasaya at pumano kan.
makapirdi ka iti show. Pao, Adan yung makan, amak. Kakayos mo na nga nagpasyara dito sa Santiago City. Nagsao ka lang tandi kagkankantaan, amak. Ay, okay. Ako, dagamin naggapak di niya eh. Napana di palingki. Daginatang ko. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not the role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's you. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm living it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels so I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Feels alright. And there was a bass Huwag from mahihiyang magtanong kung may right